Nakuha namin sa PCSO. Ito siya. Oh. PCSO 6,000. Tapos yung babayaran namin, ayan na, at ngayon na siya, ngayon na siya isi-CT scan. At andun sa cashier si Ami, babayaran niya yung natitirang yung 1,000 plus. Ayan po, good morning mga kaparing Jason. At yun nga, kanina kasi halos ilang oras lang yung tulog ko. Kanina loading yung utak ko. Kasi Ami, nagloading yung utak ko. Ma, kasi si Tatay Miguel pumunta rito. Tapos si Ami gising na kasi pumasok yung anak namin, nag-asikaso si Ami. Ako nakahiga pa kasi kagabi mayroong nagkaroon ng emergency. Medyo puyat pa ako. Para narinig ko kay Ami na si Tatay Miguel. Tapos narinig ko rin yung boses na naghahanap sa akin. At kasama ni Tatay Miguel yung anak niya. Kaso di ko na ma-vlog sila. Kasi nga nabigla din ako. Pagkagising ko nandyan sila, umagang umaga. At nagdala si tatay ng nagdala ng isda. Binigyan tayo ni Tatay Miguel ng isda kasama yung anak niya. At raw kasi naggusi ng isda, nag-harvest. Tawagin sa amin, naggusi. Nag-harvest si tatay daw ng, yung anak niya. Ay dami pala. Kala ko dalawa lang. Ma. Mi. Maya. Akala ko dalawa lang. Alin? Na isda. Hindi ko alam eh. 3 piraso. Ito tayo yun. Tingnan mo. Dala ni Tatay Miguel. Maraming salamat kay, ewan ko kung paano nakalabas yan. Ayan Ano yun? Madami. 3 isda, big head, maya-maya. Salamat kay Tata Miguel at sa anak niya. Kasi yung anak niya raw ay nag-harvest nga ng isda. Kaso kanina, nabigla din talaga ako. Hindi ako nakapag-vlog. At nagulat ako, alam ni Tatay yung bahay kasi sinabi ko dito sa barangay na to, Kawahagan, malapit lang sa court. Yun na, sabi ko, buti nahanap mo. Sabi mo kasi malapit lang sa court. Narinig ko to na tinatawag ako si Tatay Miguel daw. Bumangon din ako bigla. Nilutang pa yung utak. Dapat pala ako na videoan ko man lang. Hindi ko man na-sure na siya pala yun. Nung lumapit ako, sabi ko parang si Tatay Miguel. Kasi magtataka talaga ako kung paano niya dito mahanap eh. Yung nagtanong-tanong pala siya. Ay! Nag-glitch ang ating ilaw. Good morning kay Coconut. Wala. Tapos yun na. Tapos yun lang kay Tatay Miguel at di ko na videoan yung pagpunta niya. 3. Malagay mo to sa palanggana. Siguro magagawa natin to kasi masisira to eh. Ilagay muna siguro natin sa freezer kasi may pupuntahan kami ni Ami. Tapos tinanong ko si Tatay kung magkano, kala ko binibenta niya. Magkano kakutay yung yung isda na bit-bit mo? Sabi niya, hindi ko binibenta yan, palitan mo na lang ng kanta. Natawa na lang ko, sabi ni Tatay. Palitan daw ng kanta. Di bigay niya raw to sa akin. Malagyan mo sa planggana, ma. Ha? Mag-isuyo, planggana. Ano yan, after lunch na lang tayo bago Ma, di. Luto muna tayo. Hindi na. Punta na tayo dun para kasi nakapila doon yung Walang problema yun. Kukunin na lang naman natin yun. Hindi ka makasabi na hindi ka makasabi na kukunin na lang. Kasi magtatawag ng pangalan yung pag wala yung tao, kahit na nandun na yun, matatabunan at matatabunan yun. Kaya pupunta na natin yung PhilHealth. Yung PCSO okay na. Nag-chat na sa akin. Si Bebe, ano yun?
Pakuha ko na lang sa kanila. Dapat nagsaing pala mo. Ano? Ito na yung ano. Ilabas mo. Ilabas mo. Yung lalaki yung. Ay, di pala natin Wow. sulit yung lagayan ni Tatay Miguel. Ha? Ito. Di atid natin mamaya. Idaan natin. Nagsasaing na ako. Idaan natin mamaya yan. Maya. Sorry. Baki. 3. Masalamat kay Tatay Miguel at sa anak niya at kay Nanay Mada. Yan. Yung lagayan, atid na lang natin mamaya. Idaan natin doon. Grabe kasi yung puyat ko. Ilang oras lang yung tulog. Tapos pag kahit anong puyat ko talaga, pag umaga na, nagigising pa rin na maaga. Kasi nga, Kasi- yung pagitla ko May lakad. na ano. Ako, mga mabukang pinagpawisan ako. Nagbomba. Okay na? Medyo okay. Okay na pakiramdam mo? Okay. Ito yung magagawa sa Masarap to, ipaksiw. Masarap nga to, ihaw. Itong isaw. pinawisan akong nagbomba. Si Bibi, ano na lang natin, ibilin ko sa kanila mama. Papuntahan ko dito. Alam ko sa baka may ginagawa. Hatid ko muna tong ulam. Diba ka raso? Tugtog. Hatid ko muna tong ulam. Tago na si Hili. Ma. Paksiwan. Oras na nakakadto? Mga 11. 11. Oo. Anong oras na? Migtin na gadan. Yan yung ano yung isda na binigay ni Tatay Miguel. Nagdala Tatay Miguel dun maagang maaga. Garo pa na. Padala na lang si Hili dun. Saka si Papa. Sa ano, ulam. May asikaso kami sa ano. PhilHealth. Yan nililinis siya ni Papa. Ako almusal muna. Gutom na. Itlog. Pariyo ka din lang nito mo. Ibang klase mo. Nagsulat na nilinaw na tabal. Ay, ayaw mo tabal. Ah, Paborito lagayan ni Hili. cream dory. Cream dory. Inubasan. Bila yung sinasukat. Dawat. Paksiw. Ayan, ipaksa na. Agad tuma. Tugunan mo ma. Pagkaunon. Baka mo ninuno. Sa ito, balo ninyo. Amo. Kamu sana sa nang pagkaon. Pwede mo kayo maubat. Napinilad to no sa sapon pa. Berat kasi pagparada sa tubat. Ano naman sa ating kita sa radyo raw sa si Kuya Eric. Sapo na nang Yung kaldero. Ang saka rugadin. Balik ka na bola na. Gutom na. Paksiw luto niya ni Papa. Salamat kay Tata Miguel. At dadalo kay Tata Miguel kasi sa uli ko to. Ikaw to? Baka kasi lumabas yung anak namin tapos hindi pa kami nakakauwi. Magugutom yun. May sinaing na doon. May gin? Andito ako sa kanila, Tatay Miguel. Hatid ko lang to. Hi! Tatay Miguel. Hatid ko lang. So, binutan ko yung sura. Sige. Saan Tatay Miguel? Tagko, bay. Bacolod. Tanda na. Nagulat ako kanina pag hatid ni Tatay Miguel ng isda. Bago pa yung gisong, di nakapagpasalamat sa tultol. Salamat, Nay. Sige. Ay ko isura. Salamat dun sa isda. Di ako nakaano kagad kanina. Akong gisong kaya ito. Lutang pa ako. Nag-emergency kaya sa gab eh. Saan dito galin sila sa bago? Bago nagdara sa isura. Sa to. Galin sa to. Pagbaplad. Sige na Pa-PhilHealth kami. Wala pala Tatay Miguel, nandun daw sa Bacolod. Okay, at papunta na kami namin ng PhilHealth. Madalian lang tong vlog.
Nandito na kami sa Labuan. Dito na kami ulit sa My PhilHealth. Grabe init. Sa amin nasa loob na sa amin. Baka natawag na kanina pa eh kasi kahapon pa dyan yung papel namin. Mag-ice cream tayo. Ice cream ah. Nasang flavor lang pala no? Flavor lang. Flavor. Umaghirap na sa kaporto. Alot mo? Ayan na at okay na. Academy. Okay na, nakuha na namin yung PhilHealth. Oh. Ayan na. Okay na yung PhilHealth. Tapos yung sa CT scan naman, okay mga yung sa CT scan, bali na-process na dun sa PCS. Nag-aantay ako ng chat kung ngayon din yung kung ngayon din yung CT scan. At bali yung kasi kachat ko yung nag-asikaso dun sa kachat ko siya yung na ng PCS. Ito po yung Binigay ng PCS. So Tapos ay ito yung 6,000. Tapos yung halaga ng CT scan. halaga nung Sorry. sa halaga naman nung CT scan ay ano ba? 8,840. 8,840. Magdadagdag na lang tayo. 6,000 yung binigay ng PCSO. Yung presyo naman dun sa sa CT scan 8,840. Ano? Against the light kasi. Ang magantay ako kung ngayon siya ma-CT scan, yan tayo sa o DSWD. Kasi ang lakadan lang. Ayan, dito na kami sa sa may Tanchuling Hospital ulit. Kasi yun nga, nag-chat na. Tapos i-chinat ko kung kailan yung CT scan ni Ami. Wala pang reply. Bali magpapakita na kami dun sa kausap namin para diyan na kami maghintay sa loob. Malay natin kung ngayon na, di na kami babalik. Para isang lakaran na lang. Para kung halimbawa bukas, makatrabaho na ako bukas. Kasi malapit na yung cut-off. Para makahabol-habol tayo sa revenue. Makarami ng upload. Para madagdagan yung ating budget papunta ng Maynila. Tara, ne. Ha? Wala pa. Doon na tayo mag-upo sa loob.
Nandito kami sa loob ng ospital. Bawal kasi dito bawal mag-vlog. Hello. Ayan, papunta kami ng DSWD dun sa sentro ng Iriga. At pwede sana kami magpa-schedule, kaso nagtanong ako kung pwede pa kami lumapit sa DSWD. Sabi pwede pa raw. At binigyan kami ng letters. Papunta na kami. Tapos pagbalik namin galing DSWD, mabalik ulit kami dito sa hospital para magpa-schedule. Kung may bakante ngayon na siya ma-CT scan. Yan. Dito ko dinala yung pasyente ka gabi. Diyan o. Diyan. Kumpay na yun. Ha? Diyan sila o. Loob din sa hospital. Malapit na kami dito sa DSWD. Yan. At yun, bali yung ito yung pakita ko sa inyo. Yung nakuha namin sa PCSO. Ito siya. PCSO 6,000. Tapos yung babayaran namin dun sa babayaran namin sa may CT scan, ito ay 8,840. Bali magdadagdag na lang kami ng 2,840 yung dadagdag. Okay na yun para kasi okay na yun kasi kumbaga nabawasan. Ang iniisip ko na lang yung sa yung sa hearing test, kung makakalapit pa ba kami o hindi na. Basta yung okay na, pati yung PhilHealth nalakad na namin, yung PhilHealth. Hearing test na lang yung poproblemahin, kung babayaran na yun o makakalapit pa. Pero sa parang palagay ko parang hindi na tayo makakalapit pero okay lang yun, at least nabawasan. Kung hindi na, di sariling pera na lang. Wala tayong magagawa. Wala rin kasi dito doon sa hospital na yun may hearing test sila, kaso yung mga yung mga mild lang na yung hindi gaanong malala yung ini-hearing test nila. Yung na Ami malala na Doon naman kasi sa isa, private, gusto i-check up. Recommendation na nga yung dala namin. Gusto i-check up pa. Kumbaga parang gusto pa kaming pirahan. Dito kami sa Iriga. Ayun yung ng Iriga. Dito ko sinundo sila biyanan nung nakaraan. Dito ko rin hinatid. Yung DLTV yung DSWD. Arriba, Iriga.
mahaba ata yung pila. Yan sa amin. Pa-Xerox, grabing init. Dahil muna kami ni Ami at alauna na. Nag-burn out, nabutan ng burn out. Ang 37 pa yung pila ni Ami sa DSWD. Kakain muna kami dito saglit lang kasi baka maanuan pa ng pila. Kain muna. Madaling kain. Ano itong part? Ano itong binigay sa akin? Itong ganito lang. Kain po. Ayun na. Ano, okay na? Yan, okay na. Grabe. Tiyaga talaga, tiyaga. Haba nung oras na kinain. Hintay, haba ng pila. Doon tayo sa ospital. Ito na po. Nakuha. 1.5. Ilang oras yung pila at nakakuha kami 1.5. Time check natin. Papunta na kami sa ospital Ito magbibigay sa atin ng 1.5. para mag-schedule. Malaking tulong na yan yung 1.5. Sino pa yung magbibigay niyan? 4 na oras lang 1.5. 4 na oras na paghihintay. Ay, 5. Kasi 12. Five? Nandito na tayo. Oh, 12. Time check natin. Alas 4. 4:19. Sabi dun sa loob, kailangan daw mapalaboratory kasi 1 week lang ang validity ng letter. Letter 2 walang hindi cash ang binibigyan nila ito. Later. Yan, papunta na kami ng ospital para magpa-schedule na kami. Maghapon, umulan na, Bebe, nag-chat ito. uminit na. Grabe. 3 beses na ako nakatulog sa upuan. Pero okay na yun. At least, at least nagawa natin ng paraan para makahingi ng tulong. Oh, alis yung overtake ng isa na yun ah. Ayan. On the way na to Tanchuling. Sana mahabol namin yung kung schedule ngayon. Tatry natin kung may schedule, kung kailan ang schedule. At dun sa DSWD, nag-brown out po kasi kaya medyo natagalan. Halos 1 oras din yung brown out eh. Ayun, nakasaglit
ko na. At napakalaking tulong talaga nitong ano, top box. May lagayan ng gamit. Doon sa loob. At sana may bakante ngayon para makapag CT scan. O kung wala naman schedule kung bukas. Pero yung ano niyan, yung result kinabukasan din daw. Bawal tayo mag-vlog sa loob. Dito naman sa may CT scan. Ayan na, at ngayon na siya isi-CT scan. At andun sa cashier si Ami, babayaran niya yung natitirang ano, yung 1,000 plus. Ayan po, at nakalabas na kami. At nakiusap ako dun sa may CT scan kung pwede kong mag-video. Na pumayag naman pagkatapos ng CT scan. Ayun, at hearing test na lang po yung hearing test na lang yung kailangan namin asikasuhin. Hanapin kung saan meron. Siguro sa Naga o kaya tawag na lang kami dun sa Maynila, dun sa pinuntahan namin para doon na lang. At bukas alas 2 daw, balikan namin dito yung result ng CT scan tsaka yung CD. Hindi ka nahila? Sarap nga matulog, malaki yan. Ayun, pauwi na kami kasi kanina pa kami dito. Pabalik-balik pero okay naman at nakuha namin yung PhilHealth. Nakapagpa-CT scan. Nakalapit kami sa DSWD, PCSO. Ay malaking tulong din yun. Bali nagdagdag na lang tayo ng 1,340 tapos bukas magdadagdag tayo ng 300 plus kasi CD talaga yung CD. kailangan. Wala pala yung bayad mo. Last year kasi pagpa-CD scan ko walang bayad yung CD. Oo, kasama yun. Sama na yun. 7,000 lang dati. Nagtanong ako, sabi ko 8,000 na pala ka. Tapos 7,000 lang yung dati. Nagdagdag daw. Ayan, at uwi na muna kami. Bye. Ayan po, at dito namin sa bahay. At yun, nagkain na sa amin. Ako mamaya na kasi pagod pa kaka-drive. Kape muna Kaya kami. nagkape muna ako. Pero kumain talaga ako kasi kahit konti lang kumain ako. At yun nga, napakaganda nung lakad namin ngayon. At nakuha namin lahat yung yung hearing test pala yung natira. Na di pa. Pero yung PhilHealth na lakad, yung CT scan okay na. At yung PCSO may natulong sa amin na magkano yun? 6,000. Tapos yung DSWD, nabigyan din kami ng 1,500. 500. Kaya yun, napakalaking tulong na po yun sa tulad namin na nangangailangan. Bali, yung lang namin na pera, nabitawan ay 1,340. plus 300 bukas doon sa plaka, 1,640. Bali, 1,640 lang yung namin. Kung 350 ate. Bukas. hindi ko lang, basta yun. Basta nasa 1,600. Kung di kami nagtiyaga, hindi namin tinagaan yung pabalik-balik, yung mga pila, pabalik-balik na mababawasan pa yung pera natin na dadalhin papunta ng Maynila budget. Yun. Kaya yun, siyempre maraming salamat sa PCSO at sa DepEd, dun sa DSWD. Yan, maraming salamat at lalong-lalo na dun sa tumulong sa amin na nag-asikaso dun sa PCSO na napakabait niya. Talagang inasikaso kami. Pag nakita kami na nandun na, talagang lumalabas siya dun sa opisina, kinukuha yung papel namin. Tapos Tinuruan kami kung yung paano yung lalakaran. Saka yung siya rin yung nag-print ng nag-print. Tapos binigyan pa kami ng pang lifetime na sa PCSO. Hindi sila na yung gumawa ng account natin. Ginawan siya amin ng account na in case na hindi naman daw sa na kung halimbawa hindi naman siya yung hinihiling natin na laging magkasakit. Kumbaga ginawan niya ng si amin ng account dun sa PCSO na kung sakali, tsaka hindi lang siya yung gagamit nun.
buong pamilya na kung sakali, hindi naman natin yun inaasahan yung mga ganyan Pero na at darating. hindi yan sa pag Oo. pero at least meron tayong kahit papano is malalapitan. Huwag tayong matakot sa mga ganyan na. Oo nga. na Kaya yun, maraming salamat kay ma'am na tumulong sa amin doon. Na talagang Kimberly ba? dito. Na ano yun yung basta dito. surname? Si Ma'am Kimberly. Basta yun. Kaya, Okay. yun sabi na pagod talaga tulad nung kahapon na alos nilalambig na sakit ng katawan namin kasi grabing init pabalik-balik kaso kailangan natin magtiyaga kasi kailangan talaga. Lalo na pares natin na walang-wala. Buti kung yung iba na talagang meron, di na sila nagpipila-pila sa ganyan. Yun. Kaya kasi yung iba kasi kaya hindi nakakapaglakad ng ngayon kasi walang talagang time tapos Di sa kanila Gusto din nila nila- kayang matyagaan. gusto din madali. Pero pag humingi ka ng tulong talaga sa gobyerno, talagang magtsatsaga at magtsatsaga ka. Hindi ka pwede magreklamo, talagang pipila at pipila ka. Kanina, kaya Doon lang kami natagalan sa doon sa ano to? DSW. DSWD. Nag-ano Halos kasi? 5 hours. 5 hours na nagantay. Halos nga 3 beses na ako nakatulog doon sa naupuan ko. Tapos bawal pa akong sumama sa kanya sa loob. Siya lang talaga. Yung sa loob. Kasi bawal talaga ang kasama doon kasi ini-interview. Pag sa government kasi, lalo na sa DSWD, ganun talaga. Mag-interview, syempre may mga step na dadaanan. Tsaka kaya naging matagal talaga ang proseso doon, it's dahil nag-brown out. Kaya yun. Hindi sila pwedeng gumawa ng brownout kasi puro computer na eh. Kaya yun, grabe na. Kuyat kasi tulad nung kagabi na nag-drive ako. Okay lang yun na napuyat ako kasi nakatulong naman tayo. Na kumbaga nakarugtong tayo sa buhay na naman ng tao na nadala natin sa ospital kahit nga pagod ako at kahit na kinaumagahan may nilalakad din kami namin. Yung importante ron nakatulong tayo sa tao. Kaya siguro din isa din dun sa pinapasalamat namin na kaya siguro feeling ko lang kaya din kami binibless kahit ganun kasi pag ganyan hindi talaga hinihindian. Hindi talaga niya hinihindian pag mga emergency. Tapos kahit anong abot nila ng hindi. Pero ang ginagawa nila pag hindi tinanggap kasi karamihan dito talaga is pagsasaka tsaka paggugulay ang gawa. Pag hindi talaga siya tinanggap ng ng pera, minsan dinadala kaming gulay, ganyan. Hindi ko talaga kasi Oo, minsan isda, ganyan. nasa ospital yan, pandagdag na nila sa mga gamot. Kaya yun, siyempre, salamat kay God at iniingatan niya ako sa pagdadrive. Tulad kagabi, nakatakbo na naman ako ng mabilis. Siyempre, thanks kay God at iniingatan mo ko sa pagdadrive. Yan. At lagi naman ako nagdadasal bago ko umistart, lalo pag ganyang emergency. Yan. At yan, maraming salamat sa lahat, mga viewers, sa mga sponsor, mga anonymous na sponsor natin. Yan, shoutout po sa inyong lahat. At happy, kahit pagod, happy kami ngayon at okay na. At bukas, papasok muna ako ng umaga. Pag break time, uwi na ako dito kasi kukunin namin ni Ami yung result. Pwede gawin na naman ulit natin yung ginawa. Kung galing ka sa bato, diretso ka na doon. Mag-commute na lang ako. Huwag na kasi malapit lang naman. Madudubli ka pa. Ikot ka pa eh. Mas madudubli pa. Mapapala yung biyahe mo. Ayan. Hanggang dito na lang. Bye-bye. Love you all. Ingat.